Hello guys, magandang araw. Nagbabalik, Bios. Issue nga pala ni Ere Palyado, saka misfire yung number 1 and 2. Overheat din. Sumobra sa overheat. Check namin, tanggal namin yung cylinder head kung ano mangyari. Tingnan nyo na lang kung ano nangyari sa cylinder head. Pagbaklas nung cylinder head. Lapit na. Tanggalin natin yung bolt. Alderades. Pagtanggal. Lapit-lapit na rin. Makikita natin niya kung anong problema. Lagyan natin sa mahiwag na lalagyanan para di kalat-kalat yung gamit natin. Kuha natin sa honey washer kaso hindi na, hinugot na nila yung head. Mga kasama ko. Ayun, nakita na ang sira. Ayun, putol pala yung cylinder head gasket sa gitna. Kaya pala misfire. Palyado. Then may tama rin yung head niya. Chinek namin yung head. Pakita ko mamaya sa inyo kung anong nangyari sa head. Makikita natin yan. Mahaba yung video natin kaya magpa-fast forward tayo ng konti mamaya sa dulo. Hanggang dulo. Kasi ang sabi ni customer, change engine na raw, babaan namin yung makina. Change engine na lang makina. Kasi malaki gagastosin dito. Gagastos din siya sa pera natin tutusin. Mahigit mga nasa 60. TDC po tayo. TTDC. Dead center muna natin. Check muna tayo ng liner bago mag TDC. Okay. Okay naman yung clearance, piston. Saan naman kapak. TDC na tayo. Yep. Okay, misfire. Misfire tayo rito. Sunog yung pinagputulan ng gasket. Dito, okay naman. Dito, misfire din. Dito, misfire ng dalawa. Palyado. Yes. Ang natin head. Ayan, check natin yung head. Balak sana namin palitan yung head. Hindi na pare-replace kasi mumbok na yung gilid na bulok. Ayun, kita-kita nyo naman yung tama. Kinain na rin nung tubig. Yan ang magyayari pagka tubig lang nakarga sa makina. Nagkaka-chemical reaction, tapos lalagyan mo ng coolant. Kaka-chemical reaction talaga siya dyan. Yan na, okay na. Yan, fast forward na tayo dyan. Ikaw ko muna to. Then manood muna kayo kung paano namin baba yung makina. Bubuhatin lang namin yung magaan lang yan. Hello guys, welcome to my vlog. Shout out. What's up guys? Shout out. Roman. Roman Pagilip. Roman Critical. Mano, Mano.
Sabi na. Kaya pala wala ako kanina. Kitang-kita niya naman nasa ilalim ako bumiga ako. Then, titingnan namin. Tinanggal ko kasi yung tornilyo nung pinaka nakakapit na sa torque drive. Saka sa kalabasa. Ayan, inakyat ko na. Para ma-check kung mahuhugot na yung makina. Buhatin lang natin yan sa paghuhugot. Hindi na natin kailangan gumamit ng mga apron kasi magaan lang yan. Alay lang makina niyan. Hindi naman kumukha ng mga bakal yan. Kaya, sige, pakita mo yung lakas mo. Then, yun nakalimutan pa isang tornilyo, higa ulit. Wait, may isa pa kasing umipit. Ayan tuloy, hindi ka nang matanggal pati yung kalabasa. Ayan. Ayan na. Lapit na tayo sa may final na bubuhatin nila yung makina para ilabas doon sa pinaka chassis niya. Ayan, binubuhat na. Inaalis na namin. Di ako nakapagsapatos dyan kasi yung sapatos ko basa. Nilaban kanina. Then, ayan na, buhatin na lang dyan yan para matanggal. Ayan na. Lapit-lapit naman na. Okay na. Then, babalik tong makina niyan. Madali lang yan. Hindi ko alam kung bibidyo ko pa. Pero, try natin video. Pwede. Binuhat lang. Pakita mo kung sino ka. Okay na yun. And then, check ko lang yung pinakakalabasan niya kung natanggal. Maraming salamat sa mga nanonood. Okay na yan. Salamat. Magandang araw ulit. Okay, panoorin nyo na lang kami.